Sa Queen Vlog, tayo is magmumukbang. Meron po tayo dito may lettuce, tas may hotdog, tas meron po tayo dito pandesal na para siyang burger na ginawa. Tas meron itong lamang itlog at lettuce. At meron tayong saging. Dito pa. Tas meron din pala tayo dito rambutan. Ang tawag dito mga? Ubas. Tapos apple. At meron din tayong mangustin. At salad. At ito. Ang tawag dito? Hindi ko alam ito eh. At meron din kaming di ko alam na prutas. At meron kaming lettuce na salad. Yum. Diba guys? Rambutan. Diba guys? Nasabi ko na yun eh. Diba guys? And then apple. Mayroon din kaming peras. Peras. Ano yung peras? Apple. Okay. Let's go! Go! Kainan na. Lettuce. Para siyang starter. Para makuha. Pagkalo. Pagkalo. Tingnan mo lang. Open na. Dinan mo. Tigas. Taran! Look at this guys. Hindi nyo nakikita. Taran! Mga guys, wala pala kaming mangga dahil walang mangga sa palengke. Walang nabili na lang. Wala po Posibleng kami walang nabili. mangga sa palengke. Walang nabili. Ay, nagkamali pala yung mama ko. Wala palang nabili si mama kasi nakalimutan po niya guys. So yummy. It's so yummy. So, burger na. Nakahanggan ako isa. Maliit ito. Ano ba pinapakita mo yung pagnanon mo? Try ko nga to guys. Hindi pa ako nakakain na ito. Matagal na eh. Ay pala ito. Mapag mo ko. My favorite. Mangustin. Matigas. Ano, matigas guys. Maato. Kaya siya sa matigas. Kung meron akong muscle, sira yung lahat. Pero wala ito. Oh, what? Look at this. Hindi na makita, no? Oh, yung kulay puti.
May buto sa'yo, ma? Ma? Sa akin wala. Mm. Mm. Tama ka na may buto. Next, ubas. Dalawang ubas. Ako din. Biyahin ko ang mamang ko. Nalulog na. Kaya. Biyak. Guys. Masarap na. Ha? Siyempre. Guys, ay, kutsara ko yun na. Nakalimutan ng mama ko kutsara ko to. May pwede ko pa lagyan to ng hotdog. Yan natin. Ito guys, oh. Okay. Tara! Hindi nyo makita kasi nasa loob siya, malaki pa yung itlog kaysa sa lettuce. Nagmumuga? Ano pa? Puro-puro na lang, guys. Hindi na lang nakakain. Wow. Yummy. Mama, ito sa'yo, maa. Ito sa sobrang yummy. Kasi sarap ng ninuto ng mami ko. Sarap, guys. Hindi ko mapigilan ang sarap. Bakit ko na? Ay, nadal ni mama. Ito, uminom ng tubig. Ang inumin ko ay luya with lemon. Tapos may isang sibuyas. Diba, ma? Kinain niya sibuyas. Ayun. Alata eh. Luya lang with lemon. Ano ba to? Sibuyas? Ha? Iba na, di ba? Kakaiba. Baka ikaw lang naka-invento yan. Ako lang kakainan. Ba naman lipstick ko? Di pa ako natapos pagkain. Wala na akong lipstick. Madulat ka, guys. Ako rin, guys. Tikman ko. Kaya ko ito buksan, guys. Bukas ko, guys.
rambutan. Where's my baby? Oh, my baby. Mas masarap pala yung baby kaysa sa... Kaya ko double rambutan. Ayaw. Aalis na. Ako guys, hindi pa. Ubusin ko to lahat. Kasi may lakad pa kami.